Ayan guys, tinanggal na natin yung mga screw nya. Ayan. Dito. Guys, so tinanggal na natin yung mga screw nya para matanggal na natin yung upper part. Ayan. So subukan natin guys, may C-clip dito at saka dito para matanggal natin to. Ito. And then dito naman sa part na to, etong lock, kailangan natin itong matanggal. Ayan. Para hindi tumalsik guys, ayan, lagyan nyo lang ng kamay nyo. Ayan, tanggalin natin to. Ito naman. Ito guys. Para matanggal natin to guys, luckily meron akong screwdriver dito. Yan. Yan guys, so ito yung gagamitin ko. Kasyang-kasya to dito. Yan, kasya-kasya yan dito guys. Yan. Ayan siya guys. So pumunta na siya dun sa ilalim. Ito na yun guys, natanggal na natin. So yan, same yung flat papunta doon. Ayan.
guys, para mabuksan to, dapat meron kayong pry bar. Unfortunately, wala tayong pry bar. So ito lang. Anin nyo lang yan. Ayan. Minsan kasi matigas to guys, kasi nakadikit na yan. So, para lang ma-separate. Ayan. Maganda kung meron kayong pry bar para madali nyo siyang masungkit. Ayan. Ayan. Guys. Ayan. Ayan. May hirap siyang tanggalin kasi nakadikit na yung upper at saka yung bottom. So, maganda talaga kung meron kayong pry bar. Ayan. Ayan. Tanggalin na natin siya. Ayan. Ito na yun guys. Ayan. Guys, yung ating gearbox. Ayan. Ito na yung ating gearbox. So, andito na yung mga synchronizer ring. Ayan. Yes. Angat natin. Ayan. Ito yung kanyang counter.